What's up mga kalokers? And for this video, gagawa ko ng panibagong video. Actually, ang video na to ay tutorial kung paano mag-download ng mga sound effects o mga music sa YouTube. Pero kung ikaw ay bago pa lang dito sa aking YouTube channel, ikaw ay mag-subscribe na at click ang notification bell button para updated ka sa aking mga video. So ayun guys, pagkatapos natin mag-download ng mga sound effects or music sa YouTube, pero take note na dahil mga dong kailangan mo lang copyright. So actually mga dong actually is mga basic lang to. So I hope na may matutunan kayo sa tutorial ko ngayon. At pagkatapos natin mag-download, pakita ko sa inyo ang mga titles ng mga na-download kong mga sound effects at ang mga music. And so, let's start. Type tayo dito sa YouTube. Yan. Pagkatapos, search natin dito yung gusto kong sound effects ay Yehi sound effects. Charts natin. Ito yan siya. Yehi sound effect. Yan. So, dito sa ito yung gustong pinang Yehi sound effect. Yung may red sa baba. Ito siya. Click natin. Yan. So, pakinggan natin guys. So, yan. Pagkatapos, sa baba niyan, may makita kayong share, download, save. So, click natin yan. Yan. Tapos niyan, punta tayo dito sa Google Go. Dito, click natin. Pagkatapos niyan, dito naman sa baba, search natin dito yung MP3. MP3, yan. MP3 juice. Yan. So, nakita natin sa taas yung MP3 juice, free MP3 downloads. So, nakita natin siya. So, i-click lang natin yan. Yan. So, na-download pa siya. Loading pa siya. Yan. So, pagkatapos, dito sa confirm by phrasing search, you confirm your consent to our terms of us. Sa managed search natin, lagay natin dito yung sinearch natin kanina sa YouTube, yung Yehi. Yan. Nakalagay sa taas, Yehi sound effects. Yan. Click lang natin. So, actually guys, andito siya sa pangalawa. May nakalagay na download dito at saka play. So, i-click natin yung pangalawa. Download. Yan. So, pagkatapos niyan, download na siya. May block sa baba again. Download ang nakalagay. So, i-click na naman natin ulit. So, yung final download niya dito sa baba, ito yung download. So, click na naman natin ulit. So, ito yung final download niya. So, automatic na siyang punta dun sa music natin. So, yan. Download complete na siya, guys. Sa taas nakalagay yung download complete. So, yan. Back na tayo, guys. So, punta tayo sa music. Play music dito. So, open na natin yung download. Automatic na kasi siya pumasok. So, actually, marami na ako na-download na sound effects. So, dito sa download ko, yan. Click natin yung download. Tapos, hanapin yung dinownload natin kanina na Yehi sound effects. So, automatically na siya pupunta dito. Ito siya. Ang dami sound effects na download ng Yehi. Yan siya. So, click natin. Ayan. So, ganun lang guys. Ganun lang kasimple ganun lang kasimple mag-download ng mga sound effects or music. Pero kailangan guys, be careful. Kailangan talagang walang copyright. So, ayun guys. Thank you for watching. Ayun guys, pakita ko sa inyo ang mga title at sounds na mga sound effect na download ko na. Preview.
Janelle. That's nasty. Yo! So mga Zay, mga Zong, ito nga tutorial na ko, no? So, I hope punta na maninasab. Actually, mga Zay, first time pa natin sa tutorial ko ngayon in this video. Don't forget to subscribe and click notification. So, sa lahat, bago pa lang or sa may planong gumawa ng mga YouTube channel nila, so, I hope na itong video na ito ay makakatulong sa inyo. So, this is a video for today and thank you for watching, guys.